স্ক্যানারটা রেখে দিলে স্ক্যানারটা ভাঙবে। Hoy! Saan video-video ni ba? Klaro kayo mong video ba? Bakit mo kami binibidyo samtang kinukuot-kuot namin yung sudan sa ilalom? Ha? Para magsulti-sulti ka na naman na nagdinama kami? Kung ayaw mong bumili, hindi ka naman pinupugos! Iniinit mong ulo namin samtang nagkuta-kuta kami dito ng ano ha? Sabaw? Kung kamutay namin ang sabaw, huwag kang magbuot! Ikaw nga, hindi namin binubutan eh. Kinukuot mo ang lubot mo, kabalo ng baho, sinisimuhot mo pa! Parehas lang yan! Kaya lang yung naong mo ha? Kung ayaw mong magpalit dito, magbalik yan ang magdasapikas kay mamalit! Pakainit ng ulo ko sa inyo ha, samtang kinukutaw namin ito, kinamot lang ito dahil wala kaming buwan, kutsara! Hawda!